promise I will stay forever close to you. We go together, it's all I know. Side by side is how we grow, hand in hand through these times. We'll fall Ate, kapatid. Ayun, gusto lang kitang i-congratulate sa blessings na natanggap mo ngayon bago pa man matapos ang taon. Yun ay ang mamonetize ng YouTube bilang isang YouTuber, vlogger, or kung ano pa bang tawag sa inyo. More vlogs and video updates pa para lalo kaming ganahang mga viewers mo sa panonood. Ipagpatuloy mo lang yan, kapatid, at asahan mong tuloy pa rin ang suporta ko sa iyo. Hanggang saan ka man makarating, andito lang ako para sa iyo. Susuportahan sa lahat ng mga videos mo, sa lahat ng mga updates mo sa YouTube channel mo. So, ayun, God bless you always. Yun lang. Annyeong! Hello, K-Tapsin Story. Ayan, mega love siya. Mega love. Congratulations sa'yo. Kuya Topper, I'm so happy finally. Monetize na rin yung channel na pinaghirapan mo. And congratulations and good luck to your next journey dito sa YT World. And I miss you so much, Kuya Topper. So, I hope to see you soon again, Kuya Topper. I miss you and thank you for sharing your K-Tap story with me in this YT community. Good luck sa next journey mo. And yun guys, if you are not yet my subscriber, ayan guys, please subscribe to Happy Vlog. Thank you, bye! Hi Tupper! K-Tap Story! Okay, so again, congratulations! Finally na-monetize na ang channel mo. Basta keep it up and always remember, andito lang kami para supportahan ka. Congratulations ulit! Hi Topher! Finally, na-hit mo na. Naka-monetize ka na. I'm so proud of you. Congratulations! And as I was saying, pagpatuloy mo lang ang lagi mong ginagawa. Stay humble and ayun nga, be consistent sa ginagawa mo. And for sure, mas malaki pa yung sasahurin mo kaysa sa akin. So anyway, congratulations again. So, I wish you luck. And ayun, I miss you and I miss our tropa and ang ating bonding together sa Korea. So anyway, Hi Chingo! Annyeong! Congrats sa pagiging monetize na ng iyong YouTube channel. I know you can do it and just keep it up and make more videos. I'm just here to support you and fighting! Ayan, congratulations sa nag-iisang K-Top story ng buhay ko inside the white world. Ayan. Kapatid, bunso, congratulations sa'yo. Ayan. It's been a long time. Ayan. You deserve that. Diba? Lahat ng puyat mo. Ayan. Lahat ng pagtsatsaga mo. Ayan. Na kahit saan ka pumunta, ayan, ginagawa mong LS, yung troll, yung tour mo, ayan. Congratulations again sa'yo. Nagbunga na lahat ng, ng pagsisikap mo. Yun. You deserve it, bunso. Okay? To my K-Top story, keep up the good works. Ayan, continue mo lang yung pagiging humble mo. Continue mo yung pagiging ikaw, di ba? So, ayan, kasi yan talaga yung the best way, di ba? Na kahit anong gawin mo sa buhay, di ba? You will be always success. Ayan. So, ingat ka lagi dyan and enjoy your vacation. Ayan. Mama Bell is always here. Don't worry. Ayan. And always remember that be yourself, be an inspiration, be blessed, and be a blessing to everyone. So once again, congratulations and stay humble. Stay who you are, okay? Because no matter what happened, yung mga taong nandyan lang yan, di ba?
mawala ka man ng saglit sa YT kasi nga busy ka, but we are always still for you. Okay, that is a true friendship na nabuo natin sa YT. So once again, congratulations and God bless you. Love you, K-Top Story. The K-Top story of my life. Okay? So ayan. Thank you so much and thank you kasi yun, binigyan mo ako ng chance, ng pagkakataon na makilala ka. So thank you and I love you always. Nothing can ever change the way I feel about you. Hi Kitap! Congratulations dahil ikaw ay muni na. Sana lumago pa ang iyong channel at para makapagbigay ka pa ng inspirasyon sa iba. Bye-bye! Congratulations ulit! What's up guys? Ako si Oliver Amaran TV. Gusto ko lang i-congratulate ang ating kaibigan na si K-Top Shin Story. So congratulations sa iyo bro sa iyong pagka-monetize sa iyong channel. Sana masaya ka ngayon at saka sana tuloy-tuloy ang iyong paggawa ng content. Sana marami kang matutulungan din. Ayan, at mapapaligaya sa iyong channel. So maraming salamat. At saka congratulations again sa pagka-monetize sa iyong channel. God bless and good luck. Hi K-Top Stories! Congratulations! Sa wakas isang monetized channel ka na. Na-reach mo na talaga yung mga inaasam-asam mo sa YT. So congratulations kapatid! Sana walang magbabago. Dito lang po kami nakasuporta sa iyo lagi. Congratulations again and sana masaya ka dyan kasama yung pamilya mo sa Pinas. I pray for you na keep safe always and don't forget to pray. Dito lang po kami yung Ate Rose mo lagi. Thank you din sa support mo sa akin lagi. Bye! God bless! Hello, Kuya K-Top! Congrats sa iyong pagiging monetized channel and sana pagpatuloy mo yung pagtulong mo sa lahat ng YouTuber na katulad natin and always be a blessing. Tandaan mo lagi na nandito lang kami para suportahan ka at ayun lang, ingat. God bless, keep safe and congrats! Bye! Opa, K-Top Story, 축하합니다. This is Filipina Ajuma. I'm just happy that you finally reached this monetization level. Ito yung pinakahihintay ng lahat sa atin. And I'm just so happy na ito na. Pwede ka nang just continue what you've started. And andito lang naman kami palagi to support you. Aja. Annyeong. Pyong. Hi guys! It's me, Alvin Marinas. Ayan, first of all, I would like to congratulate Ching U K-Top Story, ayan, for being a monetized channel! Congratulations! Dahil nakita ko talaga yung simulang-simula mo hanggang sa ngayon na na-monetize ka na. Ayan, thank you din sa pagsuporta mo sa akin. Ayan, na-achieve mo na, na-monetize ka na. Ayan, more blessings, more powers to come, and more subscribers to your channel. Ayan, congratulations! I love you, Ching! Bye! So ayun, congratulations nga pala sa ating kapatid dyan, K-Top Stories, isa ka ng monetized channel, ano? So, ang masasabi ko lang is enjoy mo lang yung pagbablog mo, enjoy mo lang yung paggawa mo ng content, and sana dumami palalo ang iyong mga subscribers, ano? So, ayun, congratulations and ingat po tayo palagi dyan, ha? Okay? Keep safe, kapatid, and congratulations. Bye! Mega love shout out everyone! Oh ha? Babatiin ko lang ng isang bonggang-bonggang congratulations K-Top Story. Si Anyo. Ayan, finally your channel is monetized na. Ayan, so I'm so happy for you, K-Top Story. Finally, ayan, namunin na ang channel mo and more and more blessings dyan sa channel mo and of course sa iyo. And I'm happy for you because nakauwi ka na ng Pinas. Kasama mo na ang iyong
baby and your wife. Ayan. So, andito lang kami naman. Ay, hinihintay ko yung LS mo. Mag-LS ka na. Oh my gosh, Diyos ko. Ayan, once again, K-Top Story, thank you sa pag-support mo sa akin. Before, naalala ko yung nag-LS ako. Yung mga gadget mo, tinabunan mo pa ng mga towel pala, para di mo lang ako makita. Oh my gosh, Diyos ko ka talaga, K-Top Story. Ayan, dahil dyan, buti na lang, tingnan mo damit ko, K-Top. Tingnan mo kuko ko, tingnan mo pilik mata ko, tingnan mo clip ko. Congrats, K-Top Story. This is Rogelio Cañalita Jr., aka Nadine Dengue. Congrats, K-Top. Nothing can ever change the way I feel about you. Hi! Hello kapatid kita! Kumusta ka na? Alam ko, happy ka ngayon dahil isa ka ng monetize. Unang-una ko pasalamat tayo kay Lord, syempre, sa lahat ng mga ginagawa natin. Syempre, si Lord ang gumagabay sa atin sa lahat ng mga ginagawa natin. So, magpapasalamat tayo kay Lord, syempre. At nagpapasalamat ako kay BC Rogelio dahil kung hindi kay BC Rogelio, hindi ako maging part ng Team Balbas. Sobrang nagpapasalamat ako sa team na ito dahil ito yung team na hinahangaan ko talaga bawat punta ko sa LS dahil ang Team Balbas talaga ay sobrang napaka-supportive sa kanyang mga member. Si President MIB Photography, maraming salamat, at si Manager Ariana. Siyempre, ang lahat ng member ng Team Balbas, sobrang natuwa ako sa kanila kasi tinanggap nila ako ng buong-buo. At kung saan man ako galing, siyempre buntot lang ako ni BC Rogelio, alam niya yan. Matuwa naman ako talaga sa Team Balbas dahil kabilang na ako sa kanilang parang one team, one dream. Ayan, yan yung sobrang pinapasalamat ko sa kanila. So, congratulations, kapatid kita, dahil monetize ka na. Sana marami ka pang matutunan dito sa YT World at makamit mo yung gusto mong makamit. Siyempre, hanggang dulo dahil alam natin kung ano yung gusto nating makamit dito sa YT World, diba? Magbigay ka lang ng oras para sa iyong YT at siyempre sa pamilya. Hindi natin maalis yung ano natin sa pamilya at sa YT. Ihati-hati na lang natin ng oras. Basta God bless always, kapatid kita, and I love you. Congratulations again. Ayan guys, hello everyone, it's me Ryan Maksa. So, ayan, nakabangs na pa ako ngayon guys. Ayan. At walang tulog guys, kaya malaki na ngayon yung iPad ko guys. So i-congratulate ko lang guys ang aking kapatid na si K-Top Since. Iniba kasing pangalan. Iniba kasing pangalan guys. Si K-Top Since Story. Ayan. Si K-Top Story guys. Mega love shoutout sa kapatid. Happy ako kapatid na isa ka ng certified na monetize. Ayan. Love you kapatid. Nandito lang kami na Team Balbas para sa'yo. Ayan. Psh. Diba? Gagayin ko si Kuya Mabe. Psh. Anyong to my first opa here in YouTube. Ayan, si K-Top Story before now na K-Top Sian. Tama ba ang pagkabanggit ko? Basta yon, yung cute little boy mo. Welcome back pala dito sa atin sa Pilipinas. I hope na magkita tayo when everything is okay. So ayan, I am very happy for you, kapatid, dahil finally your channel is already a monetized channel. O, paulit-ulit na channel. So,
Lagi mo lang tatandaan, Beshi, na nandito ako para sa'yo. Ayan, kung ano man yung tulong na kaya ko lang, wag lang financially, okay? So, ayun lang, napakasaya talaga namin, especially ang Team Balbas, dahil isa ka nang ganap na monetize and make more videos para more din ng ating revenue. Ayan, so, wag mo kaming kakalimutan, ha? Basta lagi lang kami nandito para sa'yo and namimiss ka na namin sobra. I know busy ka dyan sa family mo. Syempre, namiss mo rin talaga ang iyong family. And ayan, love lang. So, once again, I am your Beshi, James G. Vlog. Sabihin mo, salamat. Beshi! Anyong opa! Anyong kapatid. Yan, congratulations. Monetize channel na. Yan, congratulations kapatid. More power to your channel. Nagbunga na lahat. So, ayan. Upload ka na lang. Hindi ka na mag-ano ng ilang oras. Ayan, kapatid. Congratulations mula dito sa Bye-Bye Lady. Happy monetization sa iyong channel. Anyong. Congrats! God bless! Yeah. Hello mga Kay-Kulitans! It's me, Kay Cañete Vlogs. Ang bagong gising pero nasa labas na. Charot! Happy birthday, K-Top. Masaya ako ngayong birthday mo. Ay, hindi pala. Joke lang po pala. Babatiin natin siya dahil siya ay isang monetized channel na enjoy your achievement, kapatid. You know naman na I'm always here. At pasensya ka na kasi lagi ko nakakalimutan. Ilang linggo na yung greetings ko sa'yo. Tingnan mo naman. Walang sabit. Thank you so much. I hope na maging masaya ka ngayon. Alam ko busy ka rin. Parehas tayo. Pero naiintindihan kita. I-enjoy mo yung moment mo kasama yung family mo. Thank you so much, kapatid. Mag-ingat ka lagi. Tsaka nawa mag-grow pa yung channel mo. At andito lang ako to always to support you. See you! Bye! Nothing can ever change the way I feel about you. Hey Lalab K-Tops! Hey everyone! This is your Ate Deans from Deans Little Adventure. On behalf of Deans Little Adventure, we would like to congratulate K-Top for now being a monetized channel. Finally, ito na yung hinihintay mo. Finally, monetize na yung channel mo at magkaka-ads ka na. So, I really admire this person, K-Top, kasi napakasipag niyang bata. And at the same time, nakikita ko yung pagmamahal niya sa family niya and yung pag-support niya sa bawat isa. Doon ko siya nakilala sa pamamagitan ng lagi siyang nasa mga premiere ko. So yun guys, tandaan nyo, nakikilala kayo nung isang tao at natatandaan kayo kapag lagi kayong present sa kanila. So doon ko siya talagang hinangaan na kahit hindi ko siya gaanong kilala that time, lagi talaga siyang present sa aking mga premiere. So dahil doon, syempre, we support him back. Talagang yung suporta nandun lagi. Kaya mahal na mahal ko yan si K-Top kasi nakikita ko talagang tsaka yung respeto niya. Iba yung respeto, iba siyang rumispeto sa nakakatanda sa kanya. So, K-Top, pagpatuloy mo yan, I'm so proud of you. Alam ko maraming challenge lalo at nandiyan kasi Pilipinas ngayon medyo mahina ang ating mga wifi or net, pero tandaan mo nandito lang kami lahat para sa iyo. Maraming nagmamahal para sa iyo. So ipagpatuloy mo yan and congratulations and we can do it. Laban lang tayo, okay? Thank you everyone.
Kuya K-Top Shan Story, K-Top Story, Kuya Opa. Congratulations for your monetized channel, Kuya. On duty ka na sa baby mo. Panatilihin mong maging mabuting ama sa baby mo. Nandito lang kaming mga Timbalbas to support you, Kuya. Thank you sa friendship natin sa Timbalbas. At lagi kang mag-iingat. God bless you, Kuya. Annyeong! Congratulations ulit, Kuya K-Top Shan Story, Kuya Opa. Chokahayo, chokahanida. K-Top Story, Abe, congratulations sa iyong monetization. Walang masarap sa pakiramdam nang makita mo ang isang tunay na sumuporta na ma-monetize na. Abe, panahon na ikaw naman ang babatiin namin ng congratulations. Hayaan mo, Abe, patuloy mo lang ang pag-upload at paggagawa ng mga content. At ang iyong Kuya JDL ay ang channel na para sa iyo. Best regards, Kuya JDL. Nothing can ever change the way I feel about you. Hi, Nak Christopher. I just want to congratulate you for having your channel monetized. Your hard work paid off. So I'm so happy. And kahit hindi tayo madalas magkita sa YT, lagi mong iisipin na Mami Deshang is just gonna be around to help you in any way I can. And sana lalo ka pang mag-enjoy sa pagbablog. At sana ay matupad mo lahat ng iyong dreams, being a vlogger. And kahit na ang channel ko ay hindi, at ang channel mo ay hindi laging nagkikita, rest assured that I will always just be around. I will just be here to help you in any way possible. So good luck and God bless you. And again, my congratulations to you. Bye! Shoutout mga kabalbas! This is MIB Photography, aka Kuya Balbas! At ano pa nga ba ang kailangan kong sabihin? Unang-una, congratulations muna kay Anyong Asayo, Opa, ayan, ang Opa ng Team Balbas, K-Top Story, ayan, thank you so much sa lahat ng mga sumuporta at naniwala kay K-Top. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, in behalf of Kuya Balbas, MIB Photography, at ng buong Team Balbas, maraming salamat sa inyong lahat na nag-BG, na sumuporta, at sa mga nag-LS kay K-Top, sa buong Team Balbas, of course, awesome friends, maraming salamat. And ako naman, bilang kuya mo, naalala pa namin nung bago ka umuwi sa Pilipinas, na nasa Korea ka pa, tinanong ka namin kung itutuloy mo ang iyong channel. Dahil kung gusto mo, tutulungan ka namin. Ayan na nga, narating mo na ang monetized channel. Dahil nag-decide ka na itutuloy mo ang iyong channel. Puro channel. Kaya nga, maligaya kami para sa iyo dahil ikaw ngayon ay monetized na. Maraming salamat. Dahil patuloy ka pa rin nagtitiwala at may tiwala sa Team Balbas na kaya namin at kaya natin basta tayo'y sama-sama. Kaya nga, ngayon ikaw ay monetize na, ipagpatuloy mo lang yan. At patuloy pa rin kami nakasuporta para sa'yo. Nandito ang buong team upang nakaantabay sa'yo. Mula dito sa aking bahay, Kuya MIB Photography, happy monetization channel sa'yo. And we love you. God bless you. One team, one dream. Team Balbas. On behalf of Mahakita Vegas and Judy Waray, we would like to congratulate none other than our kapatid sa YT, si K-Top Stories. Congratulations kapatid, isa ka ng monetized channel. It has been a long journey for you, lalo na when you were in Korea, you were so busy, tapos umuwi ka palang Pilipinas. So, ngayon,
Tapos na ang journey. Isa ka ng monetized channel. But if ever you need anything, nandito kami para sa iyo. Alam mo na this. But anyways, so happy for you, kapatid. Always take care and God bless.